Guys, welcome. So I'm gonna give you a quick tour of our villa. This is the Umah Maya Villa dito sa Seminyak. So yan, there you go. So pagpasok mo, ang ganda niya, oh guys, parang ano siya, parang lang siyang bahay. Yan, so there are 2 pathway here, tapos andyan ang pool namin. This is very private, 3 bedrooms. Dito, may isang room here. Ito yung room ni Melissa tsaka ni Mayumi, Tapos, ayan. Yan ang aming pool. Tapos dito, pwede kami mag-relax. Ayan. And then may day bed dito. At may electric pan, okay? Kasi mainit. Majinit. Tapos ayan, ang mga tea tanks. Ayan. Tumingin ka, Farah. Hi! Ayan, si Melissa, si Farah Abu. Like and subscribe. Si Maring Mayumi. Like and subscribe. Click and subscribe below. I think it's there. They changed it. Nyeta. Tapos may may salamin dito, full length mirror, pang OOTD. Yan. Hindi na papers to kumain. Ang ganda, may mga painting. Tapos meron pa pala ditong isa pa, oh. Ano to? Yung metal. Ay, Diyan ka. Sige, try mo dyan mag-vlog ngayon. Tingnan natin, hindi ka mamaya, wag na. Mataas, no? Oo, mataas. Tapos maraming mga cabinets, yan. Ayan, oh, may mga gamit pala talaga dito. Oh, ay, may wine glass naman. Oh, nandiyan ba yung wine glass? Oo, maliliit. Hindi pasado sa standards ni Karen. Kasi, ayan, may mga plato dito. Yung glass na gusto ni Mari, I think yung manipis talaga na pang talaga. Yung mataba. Oo, yung mataba yung Alam ko Chocolate? na. Nakikita Oo. ko yung pictures niya. May banyo din dito, oh. Ito yung banyo nyo pala. Paano namin? Oo, yan. Nasa inyo yung party banyo eh. Oo, kurong. Ayan, guys. Ayan, may tubig kami. Puti naman. Ayan. Water dispenser. Sa aming dining table. Makalat na siya kasi we brought a lot of, may mga wine, may mga pa-Vegemite tayo, ganyan. Oh, may free fruits kami. Tapos si Farah may dalang Yung eskinol. sardines. Ano to? Gourmet tuyo. Gourmet tuyo, guys. Sarap na masarap. Meron kaming boy bawang. At sunflower cracker. Strawberry flavor. Strawberry flavor. Yan ang request ni Maring May. Nahalatang titang-tita na tayo. Kasi, puti nga meron pa eh. Talaga yung pagkaano ko, yung model. At, of course, request din ni Mayumi. Oh, pa-model, oh. Kating ko. Binubuksan yan, ganito yan. Tita. Wait, akala ko yung yung na ba ginaganon? Oo, wala. Ito, okay din Oo. to. Same din to. Yan, kating ko, ayan. Kasi nahilo yan minsan si Mayumi eh. Tapos ayun, okay na. Kulit lang. At ito, may isa sa amin na laking eskinol. Wala pa siya. Wala pa siya. Si Maring Karen, laking eskinol. Ayan ang kanyang request. Eskinol. Ayan, meron kaming kitchen. Ayan. Yan. Uy, may pangkape. May toaster. May everything. Kumpleto siya. Yan, oh. Kumpleto. Uy, complimentary drinks daw to? Kasi binigyan tayo ng welcome drinks last night, diba? May mga soft drinks tayo dito, tsaka ayun o. Oh, that's so cool. Yan, perfect. Tapos meron ulit isang area dito. Yan. Parang, At ito yung ating entertainment area. Yan.
Tapos ito ang room ni Maring, Farah ay nasa taas. Ay, may balcony ka? Wala. Ay, bakit may bintana ba yan? Pinto? Dito. Ay, alin? Ayun o, ano to? Bintana siya. Ito naman yung room namin ni Karen. Tapos may isang dito. Ano to? Ano ito? Parang helper's room ba o something? And then I'll show you our room. Ito na. Every room has its own key. So, siya. But guys, medyo malamok pala dito. Yan. So, welcome. Yan. Ang ganda, diba? Ang ganda, oh. Diba? So pretty. Ang ganda naman. Close natin siya. So, ayan. Mag-share kami ni Karen dito. So, when you wake up, andyan na kaagad yung pool. Very nice. I like the overall feel of the room. Yan. So, dito ka sa side. Si Karen. Yan. Diba ang ganda? And then, may cabinet siyang ganyan. Tapos, this is our toilet. Ito siya, ang aming banyo. Ang laki-laki niya. Yan, di ba? Sabi no. Okay. Pwedeng pumarty dito. Diyan. Okay lang. Very nice. Tapos we have a huge mirror here. Yan. Look! Ano to? What is this? Oh, that's where the water heater is. Alright guys, so that's that. That is the villa tour. And this is gonna be our home in the next 3 days. Yan. Tama ba? 3-4 days. Yan. Kasi 3 nights kami dito eh. So, today is the 1st. And then 11th today. And then 14th. Monday kami alis dito. Yan.